Timbog ang dalawang lalaki sa drug bypass operation sa Cauayan City, Isabela. Tutukan sa report. Timbog ang high-value at street-level individual sa buy-bust operation ng otoridad sa Barangay Tagaran, Cauayan City, Isabela. Nasamsam ang dalawang plastic sachet na naglalaman ng 10 gramo ng iligal na droga na nagkakahalaga ng 28,000 pesos. Maliban sa buy-bust at budol money, nakuha rin mula sa dalawang sospek ang 9mm pistol, magazines, mga bala at isang airsoft rifle. Nakuha rin ang pouch na naglalaman ng 128,000 pesos, isang cellphone, drug paraphernalia at sasakyan ng mga sospek. Mahaharap sa kaukulang kaso ang mga sospek na wala pang pahayag. Sa Cagayan Valley Region, 70 individual ang naaresto sa magkakasunod na operasyon ng otoridad nitong nagdaang linggo. Kasong kriminal, illegal drugs, illegal logging at iba pa ang kinakaharap ng mga naaresto. Sa nasabing bilang, 4 sa mga ito ang most wanted. Ayon sa Police Regional Office 2, resulta ito ng mas pinaigting na kampanya nila kontra kriminalidad sa rehiyon. Glam Calicdan, Dizon, 1 North Central Luzon.